Hi guys! Welcome to my vlog! So alam nyo guys, marami pang taong hindi alam kung para saan tong mga to. Ito pang isa. Ito yung para sa Drania plants. And then, ito sa stonebreaker or sa Binisaya pa sambag-sambag. No? So marami pang mga tao na hindi alam guys na itong medicinal plants na to ay para sa mga taong may sakit na may kidney stones or mayroon silang mga gallbladder. So ito yung option natin if wala tayong pera, di ba? Kasi wala naman side effects tong mga to. It's herbal plants lang naman to. So why not? Hindi natin i-try kasi wala namang bayad. So mahanap mo yan kahit saang sulok or dyan lang sa tabi-tabi. Okay, ang dapat lang yung gawin guys, pakuluan nyo lang ng 10 to 15 minutes. And then, para sa stonebreaker, so iinumin mo lang twice a day. So morning and evening. And then para sa Drania plants, hindi ko lang alam kung anong tawag sa Bisaya nito guys. Ito para inumin nyo minutes. Kasi pag ininom nyo to yung stonebreaker, ang side effects kasi nito is masakit yung masakit pag umiihi kayo, di ba? Parang na-stone break na niya yung kidneys niyo. And then ito para Drania plants, marami kayong maiihi. So itong dalawa pinagparis ko to, Drania plants and stonebreaker. So try nyo lang guys pag wala kayong ginagawa o wala kayong pera, para sa mga mahirap dyan, hindi ma-afford yung yung medicine. May option tayo, wala pang side effects guys. Thank you for watching.